Tara, sulod ta. So pagbungad nimo kana gyud siya makita mga cellphone, camera. Oh. Tripods. So katong mga tripod nako dirito na ako napalit. Pero ang ginaanhian gyud nako diri una kaning kuan, ning mga power tools. Diri ko nag-anhi jud una. Parehas ano yun. Kaso 110 lang siya. 13,000. Bagong-bago pa to. High cookie. Impact drill na makita. Sangla pa 11,000. Pressure washer. Ryobi 4,000 lang oh. 12 ampere. Ayun nga. 110 lang siya oh. Yun yung specs niya. Kailangan adapter bago mo dala ng Pinas yan. Grinder. Ito bago din sa baba oh. Yung mga cordless lang yung hinahanap ko dito. Para hindi ka na magko-convert. Yan, mga microwave. So muna yung makita nyo dito sa ubos nga part. TV. So muna yung makita nyo dito sulod no. Mga TV. Oh, mura lang TV dito. 5,000 yen no. Panasonic. Sharp. 14,000. May malaki dito. Ito, 8 lapad. Ang laki naman masyado. Mga monitor, PC. Mga laptop. Oh. Ano yung mga presyo niya? Taghan laptop karon no? Ito sa tumoy na ah. Kung mahilig ka sa mga music, may mga ano to, amplifier. Oh, yan. Speaker. Mic. Oh, mahilig sa music. Oh. Yan, may mga gitara dito. Dami. Acoustic guitar. Sabi, mamahal pala na ito mga gitara na to. Oh, mamahal oh. 187. Isa pa nga 200. Isa pa nga oh, 220,000 yen. Anong klaseng gitar yan? Ito malupit. 440. Yan 385. Ito 440. 495 to. A bass. Mamahal pala ng mga gitara na yan. Tara, akyat tayo sa taas. Taas naman. So ito yung makita natin dito sa baba, no? Tayo sa taas naman. So dito sa taas, nandito yung mga sapatos, mga damit. So yan yung makita natin dito. So isa lang to sa mga pinupuntahan namin dito, no? Yung off house or hard out. Dito ako madalas pupunta kasi malapit lang to sa bahay. Winter jacket. Mahal lang winter jacket ngayon kasi winter nga, di ba? Nahanap ko ngayon yung sapatos na pang trabaho. Ito yung makita mo sa taas, mga damit, mga sapatos, jacket, furniture, marami din. Kumain nyo na. So for pick up lang to, puntahan nyo dito ha. Strollers, cabinets. So yun yung makita natin dito sa taas. Ace oh. May hope. Lopi.
Sumikat ang One Piece, nagmahal na naman yata to. Ayun, no, maliliit, tag 1,000 nga. Oh. So ito yung makikita natin dito sa taas, no? Yan. Hot Wheels. Kaya yan yung makita natin dito sa taas. Mga bags. Oh, halos nalibot na natin. So, matisulod diri sa mga aning store, no? Off house. Hard off. Oh, wala akong pangita diri. Mo to yung mga sulod niya. Aning store.